So, what's up guys? Dito tayo ngayon sa taas na tawag dito. Ang pangalan ba nito? Sa dito, sa area namin sa park. So, te-testingin natin ngayon yung ating drone. Yung live streaming niya, yung scooter ko. Kung ano ba yung features, ano ba yung pwede nating, ano ba yung mga features na live streaming sa DJI Mini 2. So, te-testingin natin kung ano ba yung kakayanan niya, kung mayroon ba siyang sounds from phone or sa drone. So, te-testingin natin. Medyo malamig na kasi, kaya naka-jacket. Autumn na kasi ngayon eh. So, mag-winter na. Kaya makikita nyo yung mga puno. Medyo dilaw na. So, nga pala, dito kasi ako sa Korea. So, kung papansin nyo, ayan. Ito yung mostly na mga itsura ng mga puno pagka taglami, autumn. So, maganda mag-shot. Maganda mag-drone. Kasi ang ganda ng kulay niya pag pinuha sa aerial view. So, yun. Let's go. So, first thing first, ang gagawin natin is punta tayo sa Google Chrome. Google Chrome, tapos type natin YouTube. Tapos click lang natin 'to. Ayan, naka-desktop site na, no? Nandito natin. Mapansin nyo, may desktop site na dito sa gilid. So, yan ang gagawin natin, i-desktop site natin. Tapos, click lang natin tong go upload. Since ganyan yung lumalabas, ang gagawin lang natin is, click lang natin tong 3 dots sa gilid. Tapos, desktop site. Kailangan nakakonect ka sa data, syempre, para makakonect ka sa internet. So, dapat mas malakas yung internet mo. Tayo natin mag-loading. Then, ang ikakopy natin sa ating live streaming platform sa ating DJI apps. Itong stream URL. Itong stream URL. Tapos, itong stream key. Itong stream URL, tapos stream key. So, yan dalawang yan ang ikakopy natin. Then, ang gagawin natin is gumawa ako ng notepad. Ito na siya. So, ilagay nyo na sa notepad para isang copy. Tapos, lalagyan nyo siya ng slash stream URL, tapos slash stream. So, i-connect natin yung DJI natin, ating drone. Hintay lang natin siya mag-connect. The home point has been updated. Please check it on the map. Then, punta tayo sa transmission. Then, punta tayo sa live streaming platforms. So, only this time. Click lang natin. Tell her post. Then, punta tayo dun sa RTMF. Since, nakagawa na ako. So, yung dati ko na ginawa, nandito na. So, parang nakatipot na siya. So, first time yung gagamit dyan is nakablanko siya. So, i-paste nyo lang yung ginawa natin kanina sa notepad. Tapos click lang natin okay. Then pag lumabas na yung 2, 3, 2, 1, ibig sabihin naka live stream ka na. No. Pwede pa rin natin siya. Tingnan natin. Take off. The home point has been updated. Please check it on the map. So yun, yung narinig yung sounds is from my phone, sa aking headset. So yun. So rinig pa yung sounds niyan. Ating may kahit 37 meters na yung taas niya. naririnig pa yung ating sounds ng ating propeller. So dapat itataas natin para hindi masyado siyang rinig. So gawin natin 50 meters. Ayan, para hindi masyadong rinig. So ganun lang kasimple yung pag live stream sa DJI Mini 2, yung bagong update nila. Lalagay lang natin yung stream URL tapos /stream key. So ganun lang ka basic yung pagla-live stream sa YouTube. Tayo natin kung gaano kalayo yung ating picture. Quick shot nga tayo kung kaya. 3, 2, 1. So yun, gumawa lang ako ng circle. Landing. Oh, yun guys. Pwede na rin siyang pang-vlog. Ano ba? Wala natin kita. Ayan. Tutok na tutok yung aking camera. So guys, yun lang. Ganun lang siya kasimple. Ganun lang siya kadali lagay ng stream key sa ating YouTube channel. So ganun. And sana pinatutulong kayo kahit konti. So hindi ko pa natetesting sa Facebook eh. So tatry ko mamaya yun sa Facebook kung kaya. At maraming salamat sa panonood. Kung may mga tanong kayo, ilagay nyo lang doon sa comment section para masagot natin.